Peace. Ana. And ana. Ana. Ana love. Bawal manggudla kay namong kay virus la. Dali mong mong takdan. Wala kay virus. Oh, nya. Kadang kung ako magkakit na kung balik-balik mo ang top mo na. Oh, kani utop ang Top mo na. Kadang hanggang mo kusog kayo magpakon. Hanggang. Isa kang istorya lang ka. Magpakon din ka na yun, no? Istorya ka. Makaw ba? Magkatong magsulti? Maamaya. Grabe ka na sa kita, oy. Gani. Ikaduhang grabe. Kadang Happy. kanto mo naman kang sa ilaw siyan. Kadang Sidap. Nya, wa may tambalan na la. kadang tiplas mo, mga ka na. Kadahin ka sa mo. So may tambalan na la. Ha? Tambalan na. Ang karoon mo, tamang ka, kami, wala gaw. Magagaw. Wala gaw. May tambal, anak. Panyawan sadla. Hindi karoon. Okoy. Hindi naman mo tambalan karoon ng mga tao kay iawag mas mga doktor nga ang mga masakiton ihatod is doktor. Wala, Okay. hindi gawa sa hospital, patay na. Wala bang tambal, anak. Wah, sa bakit mo na ito, pilato katuloy mo dala-dala. Kinotel la. Guys, kung kuan mo Di ang manas kuko nga. Magdala na tubak ikan sa palao. mao na. Oo. Ana akong lula gyud tudlo na kog inom. Aray ka. Inom og tuwa. Inom ba to? Na. Sige na mag-inom lang to. Pero primero na kong gipainom din mo. Taguha ko magagaw niya sa imong silikanan. Entro nito kay gamang masih mo ko ako mo sa mo sakit pero blood. Sa hospital mo ka to. La maligo na ko lai kay mo lakaw pa. La maligo na ko la kay mo lakaw pa ko mag-grocery pa ko la. Oh, Kahit pa ko sa gatas ni mo la. amo na ka oh. Oh. Ano na ka mo trabaho? Oh, may trabaho rin sa bato, mga gudro. Sabi niya, ano naman yung trabaho ko sa bato? Yan. Siapa lagi perempuan? Masuk. Chef, ano na, please? Santo Espiritu Santo. Ah, ito. Happy si Lady Drilla, oh. Yan, maligo na ko na yun. Maligo na dyan ko. Maligo na dyan, kalimot la. So, muadto na ko, mag-grocery ko. Nga tanaw na to, ako sa kahimtang sa Cebu City sa GCQ, General Community Quarantine. Yung mga aon tamian. Na mga unta, pasensya na sangsutan. Adto na ko lai. Oh, pero na mga tulad eh. Magmakalagyan mo mga sila. Magkumano ko. Ito papa. Apang kumane. Buto na yung tiyan. Sakit na ito itong o buko. Kanya, kaon sa lai. Kaon sama. Kaon sa lai. Mga pangita. Ito na ko eh. Oh, by the way, I am CJ Estrada and welcome back to my channel. Share, peace, and love! Hey guys, so na ako dito sa SM City Cebu and this is the first weekend of GCQ here in the city and so far it's
daghan kay tao diri sa SM karon parking and then struggle kayo mangita og parking para sa motor kay ilang gibutangan og marka ang parking space para sa social distancing sa motor, which is good job po, pero struggle kayo mangita og parking. And nanasulod sa SM Cinema, struggle kayo mangita og entrance sa diri napita. Pero yahak na minsan na pero tao good luck sa grocery nila kan kanig tao. Oh, hayag ng SM guys. Tingnan ako vlog nga gamit akong cellphone pero zoom kay siya ako cellphone no. Pero tingnan lang ako karon first time ako ni gamit vlog dire. So moto ko na sa Ace Hardware kag isugo ko og nakipalit niya next kay ato sa grocery. Niya after that nada yun. Yeah. Dapat rete ko dai. Ano po di mga store nga na abliw. Watsons, Noel West. Welcome to GCQ guys. KFC, open na sila, Red Ribbon. OMG na akong favorite na Thirsty. Pero akong ganahan guys kay aircon. Karena ako kay bugnaw. Kaya pwedeng alimutan sa balay kay bawa ng mga anak. Eh, mahubo man awar gud ni mahubo gid ni akong kuan gid ni akong kudunggan piko na nagabaling na linya okay so muna ako sa first nga tuyo uri sa SM patubol kasil para sa ato so karon moadto na ko sa grocery magasa ang grocery sa ubos. Pero taas man ng linya nga to, palit sa kog mainom kay iuhaw ko. Ako nakita nga quickly, yung mo na ko inon. So ganun ko nakainom mag quickly. Sumo ka sa kumas ko, sige magkahubo. Tapit sa ilong, dako rin kaya kung dunggan ko kung ilong yun eh. Pero nga no sigang suga ko sarado eh. Patong panahon sa ECQ pa, nananing gentleman dire nga booth. Pero ang linya sa grocery kay dira tapita kami. Diha. Niya toyo kana. Padong sa may Goldilocks. Pero karon nanang to ang linya so lahi na pud karon entire sa GCQ. Pero tagan-tagan nakita ko karon, mas bugnaw ng aircon, kaya mas tagan ang aircon gipaanda. Isa katong taon na nga kuan ni gamay ra man ang open nato. Actually ang open na atong GCQ nga type grocery ra man. So karon GCQ na naman mga open daghan nga mga shop. So nga ro sige nagkahubo gid ako ang kuan ni mask. Linya dira kabiyang ba to nyanangan to ang audition sa PBB. Hey, finally. Okay. Alright, so nan ako sa grocery, magsugot na ko pamalit. Tingnan ako mag-vlog diri kay dali ko alas 4 na. Kitikit na tayo kahuman og kanang ako grocery. Okay, so man ako grocery. Dara. Now, naglinya na ako diri sa counter. Ang daghag-tao na diri sa line. Wala sa gawas, wala sa kanang kuan. Na diri ta lang sa gara sa linya. So karon, bayad ako. Linya pa rin ko niya. Bayad ko. Niya mo, dito na lang siguro ko sa parking kay bukat-bukat yun ako ang grocery ron. So, I won't have a chance to vlog kay ko ang doa kamot kay ma-occupied man sa doa ako ang dadon nga mga butang. Bukatas ako mga nakalit eh. Woo! Nung ako diri sa parking area sa SM nga mingaw na kay 5:25 naman so wato na sad ko kay hapit na pon gabi hapit na pon grocery sa SM. Kutas, let's go. Siga mang suga. So na muli sa coin 3, 2, 1, let's go. Okay, so naulit ako dito sa balay. Nyawa pa ko namin ni Lola. Karoon pa ko mamin kay bago ko ligo la.
Pumugawas dapat baligo. Nagtao eh. Observation sa GCQ. Observation sa GCQ. Layo na kayang parkingan sa kuwan. SM na nga to third floor. Kay puno wanang kanang parking sa second floor. Ato na sa kanang ba tayo lang parking space sa building yun. Di na para sa katong ECQ nga nara sa gawas. Kunya. Nanay bayad ang parking 30. So balik na gid normal. Jill, unya mo gyapon walay bagger, tabangan nga mo si ate nga nagbag. Then daghan nag-open nga mga shops. So mo na siya ang update sa GCQ nga ako nakita sa SM o sa mga kadalanan sa Sugbo. Di ba Jill? Ang busy kayo siya kihiwa sa chicken fillet ha. Lingi Jill, di ba dati kayo mo thumbnail ni Jill? Thumbnail. Tagam. Kana Jill ha, thumbnail. Oh, kana perting kapuya og kanang kuan eh. Oh, nanakoy mas skills. Alright, that ends my vlog for today and I hope you see you guys next time. Hoy, by the way, thank you guys sa mga nagsuporta sa akong vlog kay monetize na ko yan. So, please don't skip the ads kay taon mo na akong panginabuhi. Pwede na akong resign, joke. Basta mo to siya kanang please keep watching my video until the end. Unya support kay pag-giveaway niya ko pohon kung nana ko ikuan. Nana ko kwarta. Slula, la katulog na la. Sige na siya yaw-yaw. Si yaw-yaw la katulog na la. Alright, that's it for today and I hope you enjoyed this video. Don't forget to hit like and subscribe and Share, peace, and and love.